Hi! Good morning! Mga una ta, Pamahaw ta. Today is our third day dinhi sa Manuel Resort sa Piñan, Zamboanga del Norte. And we're having our breakfast because we're going to Dakak na after this. Our third day is our last day diri sa Manuel Resort. Kaya mag-transfer na po sa Dakak. So mga unta! Let's eat. Nami diri sa among room na ngaon. Nag-ipa-serve na lang namo kay muni naka-nice diri sa Manuel Resort. Bisan asa pwede ka mag-breakfast. Kagahapon, we had our breakfast in front of the lobby. Kay nasa like free dito nga murag kasitan lang term pero free siyang cottage para sa mga nag-check-in. Dinhira pod sa in front of the pool. Kaya na ako yung mga nag-check-in nga dito sa Garden View pero medyo layo din. Kani is mga nag-check-in sa in front of the garden kanang in front of the pool ug kami ra pod ang mga naka-check-in diri karon atong nakno ba atong Friday daghan din naka-check-in kagahapon wala nang wili na sila. Then kami ang nagpadayon og kuan diri no puyo. O kami na lang ang nabilin. Karon kani sila mga dito ni sila sa Garden View gikan. Kaya pwede man maka-access sa private pool magud ni siya. So dito mag-access, pwede maka-access ang mga nag-check-in sa Garden View diri sa pool area. Na exclusive for naka-check-in lang nga mga guests. So, mga una ta, actually nagpaabot ni og ininit para sa amo ang Milo and coffee. Bye for now. Let's pray. In the name of the Father. Let's pray, the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, Holy Spirit. Amen. Karga na siya garlic rice pa. Oh, nice na. Ako ka maki-garlic rice, baya ko dati. Ikaw ka dito na, no? So, okay lang. So, wine. Wow, that's egg! That's so delicious! Wow! I like that so much!